What's up, what's up, what's up? We are back! Nandito kami ngayon sa, alam mo lugar ba to? Riverwalk! Riverwalk, kung saan kami ay namamasyal at meron kami natagpuan dito na isang kakaibang Hideout. Malapit lang sa Masip. Malapit lang to sa bahay namin. Ayun o, Riverwalk. Ilang minutes? Riverwalk, ayun nakalagay o. Parang the zone siya, no? Riverwalk. So, puntahan natin dito yung Slushy's. Mukhang maganda raw dito eh. Ilang minutes mula sa bahay? 3 minutes. Diba? 3 minutes lang, hindi natin to alam. Okay? Tinatagong hideout. Intro! Pasok! Dito na kami ngayon sa Slushy. Ano? Slushy. Ano na? Stucci. Slushy's. Slushy's. Dito kami i-review namin kung masarap ba rito. Ano tawag? Slushy's. Slushy. Ipakita mo yung flavor. Mga sizes po ng Slushies. Shorty, Pirates, Balance, Icebreaker, Oasis, Mega, Tornado, Volcano. Ang in-order namin ni Clubby ay Oasis and Tornado. 36 reals and 38 reals. A total of 70. Yan, 74 including VAT. So, kayo po ang pipili ng flavor. Kung anong gusto nyong flavor, pwedeng mix and match, pwedeng isa lang. So, ito po yung mga flavor na meron sila. May cherry cola. Can you do it, please? So, may cherry cola, may sour cherry, may mango, watermelon, orange juice, purple grape, pink lemonade, slushy, cool, blueberry, kiwi, strawberry, raspberry, and blue parang maganda siya, no? Oh. Uy, meron pang lalagyan ng cellphone. Iintay po kami ngayon. Bibigyan kayo ng number dito. Pag tinawag yung number nyo, sasabihin nyo lang, present! Tapos tatanungin niya sa iyo kung anong mga flavors na gusto mo. 1 to 1 pa lang, 1 to 3 kami. So, gusto kong flavor yung watermelon, blue Hawaiian, tsaka isang kiwi strawberry. Ikaw? Dapat hindi tayo magkaparehas. Damihan mo na yung order mo, flavor, kasi mahaba yung Oasis cup. Ito yung sa akin, may dahon. Nadala ako sa dahon eh. Kasi
kasi mukhang masosyal pag may dahon. Kaya dahon yung pinili ko talaga eh. Ayan po, ginagawa na po ang tornado ni Labi. Sabi lang ni Labi yung mga flavor eh. Ito na magsabi sa akin Labi ng flavor. Ikaw na, hindi ko alam. Kala ko na alaga niya, tinatanong ko rin. Pero tama naman yung pagpasabi. Tinanong pa kami ni ate kanina kung anong flavor daw kay Labi. Inuulit niya rin ngayon. Hindi nakalimutan niyo na kasi. Pero ang feeling ko tama niya. Talaga? Tama yung kinukuha niya ngayon. Margarita. Dapat kasi, tinanong niya muna isa-isa. Kaya naman niya muna yung Thank you. How about you? Ayan na, ginagawa na po yung sa akin. Dahon na nagdala. Dahon na nagdala. Oh. Thank you. Meron akong tornado at meron akong oasis. Ganda, di ba? Ang pangit ng combination ko ng color, ikaw maganda. Maganda Pero pag sa na- flavor kasi ako naka-base. Maganda pag nasa gitna yung red. Ngayon po, i-review po ni Labi ang lasa. I-review na natin ngayon ang lasa nito. Tingnan natin ngayon. Ito yung pang scuba diving. Hindi ko masip-sip. Wait lang. Naku, baka may password yan. Asim. Maasim. Sarap. Yung red, tikman mo. Eh hindi, itong tornado, yung tornado, tikman mo na. Ayoko, ikaw yan. Sa'yo Sige yan. na. Sa'yo yan eh. Okay lang. Para namang... Ay, Ang lasa. asim ng sour cherry. Ha? Ang asim ng sour cherry. Sarap tong puno ng ano nila eh. Puno ng buhok. Kung gusto mo magpalit ng flavor, iangat mo lang yung straw mo. Pupunta sa dun mismo. Masarap yung ano Labi, mango. Nasa mango ka na. Inangat ko yung straw ko eh. Lilipad na naman nag-iisip ko. Lilipad. May mapait ako na tikman. So ayun na nga. Sa mga gusto po na magpunta po dito at gustong i-try itong Slushy's na to, ay pumunta lamang po kayo dito. Ilalagay ko po sa description yung location. At isa-search nyo lang. Kahit i-search nyo lang po sa Google Slushy's, lalabas na po siya. Dito po siya sa Altawun area. Malapit po dito sa exit, gitna ng exit 7 tsaka ng exit 6. Dito sa area, maganda yung area niya. Kung i-rate ko siya, siguro 8, ganyan. Ang baba naman. 8 sa akin. Pero sila Berlin siguro, mga gandahan dito, no? Oo, kasi outdoor. Outdoor, mahangin,
may mga falls, mga fountain. O sige, 9 na lang. Tapos dito sa mga ano to, masarap to. 9 ang i-rate ko dito, 9. Tapos, Sa harapan ako. service. Service ng ano? Yan sa loob. Wala, hindi naman sila friendly. Pero mabilis. Pumapasok ka pa lang sa pintuan, hinihingin na yung order mo. So, pwede mag-isip muna. So, ayun. Rate namin dito. Sa overall, rate ko dito 9. Overall, 9 siguro. Sa'yo, Labi. Anong rate mo dito? Ambience, mga 9 to 10. Kasi pwede ka dito mag-relax, walang pakialaman, upo-upo ka lang dito, papahangin, diba? With regards sa service, mabilis, magaling mag-memorize si ate, pero mali-mali. Sabi niya, anong order mo? You have 6 flavors. What's your watermelon? Ano nga ulit? Tapos, sa presyo, mahal siya para sa Slurpee type. Magkano ba to? 30 plus. Ito, 30. Each 36 yan, ito 38. Kung baga, sa pesos magkano, 500. 38 eh. Nasa 500 pesos. Eh, kalasa lang din naman siya ng mga Slurpee sa Pilipinas. May iba-iba lang siyang flavors. Yung comment ko lang, masyado siyang maasim para sa akin. Kasi mga fruity ang mga pinili kong flavor. Pero overall naman, Sa akin, naubos ko na. overall, 9 over 10. 9 sa'yo. 9 din sa akin. So, ibig sabihin, recommended talaga tong So, yun po. Hanggang dito na lamang po ang aming video. Madami pa actually dito mga kainan, kaso hindi pa namin natatry. Ayun, may Slider House, Delete, Villa Cafe, Rose Bar, mga pang Mayemen. Hindi pang stop so well. Slap so well lang kasi kami. Ano yun? Milk Cake Bakery. Sorry, Vedasia. Ano? La Sorso. Hindi ko alam kung ano yan. Lagi na. Babay na po. Hanggang sa muling pagkikita. Okay? Coco! Saluda! Akyat po tayo ngayon sa pinakataas ng River Walk. Tignan natin kung anong meron doon. Di ba sasakay yung babaeng yun? يمكن ناسي عرفت ايه كنت طلعت التلفزيون Yun na yan. The first floor. خلاص ولا اللي فوق Oh. ايه انت اسني بي هاي هاي Oh, labas. Sige. Magaling ka eh. Parang umuuga yung bakal. Parang umuuga yung bakal, Abi. Huwag mo akong tinatakot. Hindi, sige na. Hawakan mo ako. Napo niya sa akin. Kanina, tapang nito eh. Kanina matapang to eh. Dito na tayo sa... Akala ko, ano? Ha? Akala ko ikaw ay akin. Grabe, o kaya niya diyang tumayo. Oh. So, nandito na tayo ngayon sa 3rd floor. Ay, 2nd floor lang naman ng Riverwalk. Kung gusto niyo makakita ng mga... No. Dito tayo. Saan? Yan. Yan. Ito? Yan. Ay, ang daming papa.